nagusa de ka, babe. May nagusa de ka. Alam ko kita ng dagat. Dagat di ay na, dagat. Kayo nag-aaway, ako binasak nyo. Ay, Isa mo na. Isa mo na. babit ako sildo pali. Hilig ra ba kang dagat-dagat ra ba no? Palitan ti kay ingani nga kuan, inganang bra o hilig ra ba dagat-dagat. Siguro ako magkapalit ato kong brag Paliwan, babit naman ako sildo. Palitan ka. Hindi totoo yan. Tanaw kuan ni kay say bagay nimo ba? Oo, si bagay. Why? Ano palitan matikaduan ko di nga to. Aw gikon bungos nga size, mo bitaw kong gitan-aw pagayo. Masay size. Size baka nang dagko Makita ba din na gamay. size din ha. Ha? Mo bitaw kong gitutukan pagayo. A few moments later. Izum-zum di ay ha. Izum-zum di ay. Izum-zum di ay ha. Ang dagat Ang dagat. kay Asa may dagat ato? Asa may dagat ato Okay, ha? kaya king kinasun ba puti ang tulo ra ba? Puti kay ko.